What's up guys? Kuya Elmo Vlogs na naman muli dito sa kaharian ng Jeddah, Saudi Arabia for today's video. Yon, walking trip na naman tayo and na may kasama na ngayon. Ang kaibahan ngayon is may kasama na tayong food trip. Lakad trip plus walking trip ngayon si Kuya Elmo Vlogs dito sa Prince Sultan Road, Jeddah, Saudi Arabia. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Center Point, Prince Sultan Road. Ito yung pinakamalaking center point siguro dito sa Jeddah. Meron silang 70% off sale, 20 to 74% off sale. Kaya bisita na kayo dito, yung mga malapit dito sa Jeddah. Kaya bisita na kayo, napakamurang halaga mabibili nyo sa kanilang super sale. Hinahanap ang sarili ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Ayan, nandito ako sa Fahad bin Suhair Street dito sa bandang Prince Sultan Road, Al Sara, District 4. Ops, mababangga pa tayo. Patuloy lang sa paglalakad ang Kuya Elmo Vlogs. Ayun, dito tayo napadaan sa gilid ng walkway kasi dun sa bandang dun ay may nagdadasal. Kakahiya naman kung dadaanan ko siya sa kanyang harapan. Wow, Dodge. Nagagandahang mga kotse dito sa Saudi Arabia kung nakaparking lang kung saan-saan sa tagilid ng kalsada. Subukan kong tumawid rito kasi ang layo ng stoplight doon. Dito na ako tatawid. Subukan natin mag jaywalking. Alright, naka-stop naman. At siguro naman hindi ako mahuhuli dito pagtawid. Ayun yung center point na dinaanan ko kanina. Ayun, naka-stop. At tayo ay tatawid ng maayos. Mahirap mabangga. Mahirap minsan na ng bangga, masakit. Hindi ko ina-advise na tumawid kung saan-saan lang dito sa Saudi Arabia kasi napakadelikado yung pagtawid. Dapat sumunod tayo din sa batas, din sa mga pedestrian line, dun lang tayo pwedeng tumawid. Ayun, may aksidenteng naganap. Nagkasabitan sila, bawal yan, bawal yang kunan ng video or anuman. Ayan, nagkasabitan sila. Tanggal yung ilaw nung isa. Time check, alas 4 ng hapon dito sa Hera Street. At oras na lang kanilang prayer. Naririnig ko na yung adhan. Tinatawagan na sila ng kanilang masjid para mag-prayer. Ayan, kung naririnig nyo. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problema. Ayan ang Bin Dawood, Hera Street. Shout out sa mga kababayan natin dyan. At nandito na nga ako sa tapat ng Hera International Mall. Ayan ang Burger King. Kahanay niya ng Al Baik, KFC, Kudu. And sa dulo niyan yung tulay ng Madina Road. Ayun, nandito na nga ako sa Hera International Mall na yun yung Al Baik number 1 chicken dito sa Saudi Arabia. Pero ngayong araw na to ay magkikrave naman ako sa chicken biryani. At balita ko, merong isang tindahan dito na pwedeng
mag-dine in and chicken biryani, hahanapin natin dito sa may likod ng Hera Street. Meron din palang uwak dito sa Saudi, ayun sa taas. Kala ko kung ano yung na uwak, yung pala yung uwak. Ito yung Hera Mall at ito yung Manuel Market sa aking bandang likuran. At alam ko nandito yung isang masarap na kinakainan dati namin ng chicken biryani, kaya maglalakad ako dito sa may bandang likod. Napakasarap talaga sa pakiramdam yung may mga ganitong klaseng puno ang makikita dito sa Saudi Arabia, kasi bihirang-bihira talaga yan na makakakita ng ganitong puno. Sa kung ano lamang ang kaya ko. Medyo makulimlim yung kalangitan ngayon at medyo parang uulan. At kaya tayo ay magmamadali na paglalakad. Di masolusyonan agad. Okay. Alright guys, andito na tayo sa isang chicken biryani restaurant. Ang pangalan ay Tasty Restaurant. Isang Indian restaurant yan. Masarap ang biryani dyan, kaya pasok na tayo. Meron din sila ditong sambusa. Sambusa sa kasari-sari. Ayan. Sambusa. Chicken biryani. Ha? Here. Ng 2 perasong sambusa. Ang laki niya, no? Sarap. Ito na yung chicken biryani. Ayan. Tapos may sambusa, tapos yung sauce nila. Chicharon. Yan, literal, walang kutsara, kaya magkakamay na lang tayo. Solid yung manok. Sarap. Ang anghang pala. Alright, tapos na akong kumain. Napakasarap talaga ng pagkain ng mga Indiano. Bye. Kitna bye. Biryani, chicken sambusa, white moya. Biryani Mia. Shukriya bhai. Sarap ng chicken biryani, kaso maanghang, and sana lang malinis yung pagkakagawa nun, kasi alam mo naman yung mga Indian na napapanood natin, yung paggawa nila. Yun, hanggang dito na lang tong video na to. Kuya Elmo Vlogs, lagi nagsasabi, ingat tayo lagi. One love, masalam.